po sa inyong lahat is huwag niyo hulang ding lahatin ang kapulisan at kasundaluhan na masama silang lahat. Hindi po. Kasi marami rin po akong kaibigan taga doon at may mga kamag-anak din po akong taga doon. Kaya alam, may ano tayo, first hand na kaalaman. At ako po, katulad nyo, ako'y bilib na bilib po sa katsagaan nyo. Sa pagmamalasakit nyo na pumunta dito. Hindi po yan sa dami. Kundi po sa lakas ng loob, taus-pusong pakikibaka at pakikipaglaban. Kasi kapag taus-puso po ang ating intensyon, tayo po ay magwawagi, lalo po kapag ang Diyos ang ating gabay. Yun po. So, tayo po, patuloy po tayong lumaban sa ating karapatan dahil tayo po ang nagpapasweldo sa kanila. Ang House of Representative is House of the People. Ang taxes po natin, ang nagbabayad sa kanila. Wala po dito kung sino yung mas mataas, kung sino yung nakaposisyon, hindi po ganun. Dito po, dapat po, ang loyalty nila is pro-people. Dapat po, ang kanilang katapatan is para sa bayan, hindi po para sa kanilang mga pansariling bulsa. So, ako po, maraming salamat po sa inyong lahat ulit at magpatuloy po tayong lumaban. Lumaban sa tama at wag po tayo mawalan ng lakas ng loob. Magpatuloy kasi alam ko po, mananalo tayo. Yay! Magandang gabi and mahal ko po kayo and alam ko mahal natin ang isa't isa. God bless everybody. Ang ganda ng ngiti nila, sinabi mo mahal mo sila. I love you guys. Thank you, ang sisikap nay. Alam mo, ang nanay, yan talaga ang what do you call this? Ang ilaw ng tahanan. Oh, yung mga lalaki naman, ma'am. Ang lalaki. Nakapunti ng ilaw ng tahanan. Ang lalaki ang pundasyon. Pundasyon. Ginagawa ng tahanan. Pero ang nag-maintain ang mga nanay. Tama. Pero ma'am, parang sa Senate sa Congress, nakapundi yata ang ilaw ng tahanan. Ay, kasi may kilay na. Alam niyo yun. So maraming salamat po at babalik po ako ulit. Tama. Actually, may sakit ako kaya nalita ko. Sige, go. Ayan, Miss Kate, Mike. Sige, sabihin mo sa akin, sasabihin ko sa kanya. Ikaw na lang. Ayan, Miss Kate, una sa lahat, maraming salamat at nagpaunlak ka po rito ngayon. At sa amin po, ibigay sa mga kasama natin mga vloggers dito lahat. No? Ano po ang inyong, bakit po kayo pumunta rito? Bakit po kayo lumabas? Despite na mukhang wala naman po kayong problema sa buhay. Again, ako ang iniisip ko na lang. Kasi, di ba, sinabi ko naman sa aking mga interview, na-trigger ako. Because I also like, especially now, nakita ko si Atty. Lopez na yung trauma, yung kanyang, yung trauma na binigay sa kanya ng pambubuli, pangharas, kasi wala na siyang ginagawang masama. Rather than, ginagawa niya ng tama ang kanyang trabaho and dahil hindi na makuha yung kanilang gustong sagot, ang House of Representative is harassing her and forcing her to say something na hindi naman kailangan o hindi niya talaga alam, you know? So ako, na-trigger, naalala ko ulit yung ginawa nila sa akin, na babae ako, mayaman sila, powerful sila, still, nag-iisa akong babae, may anak ako, 5 anak ko, 4 ang babae kong anak, wala silang pakialam sa akin na saktan ako, ibuli ako, iharas ako, kunin yung mga properties ko and everything. Hindi mo ito paglihigante, pero kailangan ko ikwento yung story ko for people to know na hindi huto ngayon lang. Sanay ho silang mga ganito. Kung ako ho, ginanito nila, paano pa po kayo? Wala po silang pakialam kahit sa atin. Ako, nakasama ko sila for 10 years. They don't care. Yung ginawa nila kay VP Sara, walang utang na loob. Diba? Yun po, walang utang na loob, walang malasakit. Ang malasakit nila, ano yung makukuha nila? Makukuha nila sa kaba ng bayan. Duterte! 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 Yan po. Okay na? Hi? Okay. Okay na?
lang ha. Ayan. Okay na. Hindi kasi magtatanong sana tapos hindi kasi magtatanong sana kasi po may starstruck sa inyo. Magandang gabi, Biscate Bilang, Biscate Pilipinas. Oh. Hello, may utang pa ako sa iyong interview. Ano? Nag-iit ko lang. Biscate Bilang. Ano po ang inyong mensahe? Ano po ang inyong mensahe sa lahat ng mga kababaihan sa ating bansa para ma-inspire po sila na sumama po sa ating pagdidibaka? Sa akin po, sa aking kapwa kababaihan, ang aking lang masasabi is kung kayo ay may pangarap na mabigyan ng magandang kinabukasan ang iyong magiging anak at mga apo, dapat po tayo ay maging asset bilang partner or asawa ng ating mga magpapangasawa, boyfriend or everything. How? Paano po tayo magiging asset? Kailangan po tayo matutong lumaban at makibaka sa buhay. Di po ba? Matuto tayo magtrabaho. Kaya paano kung ano man yung mangyari sa ating asawa, kaya natin buhayin ang ating pamilya. Ganon din po ang pakikibaka sa bansa, sa Pilipinas, sa ating bayan. Kailangan po matuto tayong ipaglaban kung ano yung tama, ipaglaban kung ano yung ating karapatang pangtao, ipaglaban natin ang ating karapatan bilang mamamayang Pilipino na nakatira dito sa Pilipinas at saka sa ating bayang mahal. Ganon lang po. Meron pa akong follow-up, Miss Cathy. Ako po si VMR Channel. Ay! May utang din! Miss Cathy, kahapon po nung napanayan po namin si Senator Bato de la Rosa with Yumi Santiago, ang isa rin po sa biktima. Nagpapasalamat sa programa ni Tatay Digong na War on Drugs because yung kanyang mga kamag-anak ay nagbago po. Miss Cathy, kayo po, kung sakaling magtuloy-tuloy po ito ang investigasyon, makikiisa po ba kayo sa panawagan na lumabas din ang mga biktima po nitong mga illegal na mga droga? Dapat po! Duterte! Nakakatuwa! Opo, makikiisa ako kasi ang pangit pong ang ginagawa nila ngayon is pinagtatanggol po nila ang mga pushers at saka mga drug addict and convicted criminals. Perfect example is di ko nga matawag na congresswoman eh. Si Castro. Diba? Naglalakad na convicted criminal. Tapos etong ating mahal na lawyer na nagtatanggol sa mga IPs, nagtatrabaho ng malinis, gusto nilang ipakulong wala man lang kakaso-kaso. Anong ibig sabihin nun, di ba? It's a sign of bullying and harassment. At siya ay isang babae ang nakakatawa. Ikaw, Castro, kapal ng mukha mo, dapat nakakulong ka. Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Di ba? Kasi dapat, akala ko ba, ang kaliwa is pinagtatanggol niya ang mamamayang Pilipino. Eh bakit siya sinisira niya or binababoy niya ang, mga tao na walang kalaban-laban at normal lang at walang posisyon, Then ako, lalaban talaga ako kasi kailangan malaman din nila sa mga biktima. Ako naman, naniniwala ako na mga pushers and addict pwedeng magbago. Pero choice nila. Kapag nanatili silang pushers and addict at namerwisyo sila sa lipunan, di ba? Kaya maraming namatay, na-rape ng addict, pusher, na, maraming pinagbentahan ng droga, kaya kumalat ang addict. Alam ko mahirap ang buhay, pero choice po natin, pumili na magkaroon ng trabaho na matino at maayos. Miss Cathy, kasi sa group chat natin sa Dayhard ng Europe nagtataka ako kasi nasa ilang Zoom meeting kami with Cathy Binag. Nagtataka ako, bakit nakafocus kay Duterte, kay Ma'am kay Attorney Lopez, yung issue? Diba, hinahamon ko kayo, mga congressman, bakit hindi si Cathy Binag ang tawagin ninyo na inaalabas ni Cathy Binag ang USB na hawak niya? Yes!
kilala ko si Martin. Kaya kinagulat ko yung kanyang pagbabago. Alam niyo, eto, ang pagkakakilala ko kay Martin, ang bait. Wala na now. Wala na now. Nagbago lahat. Eh, nalulungkot ako. Kasi, alam nyo, ayan, yung mga kongresista dyan, sinira na nila ang future ng kanilang anak. Hindi lang sila, yung future ng kanilang anak, dadalhin ng kanilang anak yung ginagawa nila ngayon. Kala nila okay sila ngayon. Ilang taon lang ba tayo nabubuhay? Bukas makalawa, hindi nga natin alam eh, di ba? So, yung protection nila is habang nakaposisyon sila hanggang kailan yan. Di po ba? And you know, lahat sa politics, sa politika, lahat ho ay temporary lamang. Wala hong permanente. And sa ginawa nila, sinira nila yung kanilang pagkatao. Dapat naway lalo yung matatanda dyan. You know, huwag na tayo magpaka-plastic dito. Alam nyo, total si Abante ginagamit niya ang Panginoon. Nakikita ng Diyos lahat kung ano ang katotohanan. Yung nangyayari ng masasama ngayon, sa totoo lang, kagustuhan mo ni Lord to. Para po makita talaga natin kung ano yung totoong nangyayari sa ating bansa. Mataas na bilihin, bagyo, flood control projects. Alam mo, eto pa, kine-question nila ang confidential fund. Lahat ng politician ay, what you call this, nagtatrabaho sa gobyerno, ay may confidential fund. So ang hamon ko, sa Quadcom, buksan natin ang libro ng lahat. Lahat na may confidential fund, buksan natin. Kung di ko kine-question nyo ang confidential fund ni Bibi Sara. You want to be fair and square? Maging transparent tayo. Ilantad natin lahat kung wala kayong tinatago. Yun lang po. Dati binang follow-up question lang po. Balikan na ho natin yung issue sa drugs tungkol po kay Bongbong Marcos. Kung itatawag po ba kayo sa Quadcom, haharap po ba kayo upang isalaysay po ninyo yung personal encounter po ninyo kay Bongbong Marcos na gumagamit po ng ipinagbabawal na gamot? Haharap ako, pero hindi ako pipirma ng, what do you call that? Waiver. You know why? Because I know for a fact na yan ang gusto nilang mangyari. Makokontempt ka, bababoy. Hindi ako takot sa baboyan, nababoy ako for 10 years po. Pero lalaban ako ng harapan. Pag sinigawan ako, sabihin ko, wala kayong karapatang sigawan ako. Wala kayong karapatang sigawan ako. Hindi ako pumunta dito para bastusin mo. Yan ang maisog! Diba? Yun po yun. Kasi nasira ang Kongreso sa ginagawa nila. Hindi naman po lahat ng kongresista. Nandiyan nga po si Congressman Marcoleta, di ba? Nagsusupport niya, nagagalit sa ginagawa nila. Pero, ang akin, ang hamon ko sa mga kongresista, tumayo po kayo. Magkaroon po kayo ng backbone at mga bayag. Sa mga kababaihan, maging babae ho kayo. Total, ina ho kayo ng tahanan, ate kayo. Tingnan niyo ho nangyari kay Atty. Lopez. Tingnan niyo nangyari kay Atty. Lopez. Imagine niyo kung nangyari yan sa mga kapatid niyo, nanay niyo, ate niyo, tita niyo, kamag-anak niyo, mahal niyo sa buhay, anong gagawin niyo? Tapos kine-question nila, tinatawag nila si VP Sara na may tama sa utak, hindi kalmado. Kahit sa akin mangyari yan. Kasi ang problema, ang mainstream media, hindi nila nilalabas ang kabuuan ng storya. Tama! Diba? Kaya yan ang problema. Hindi lahat nila nilalabas. Yung story, we were there. Ang sabi niya, diba, ang nangyari sa kanya, nasa Zoom tayo. Nag-collapse na si Atty. Lopez, hindi na siya kumikibo. They were asking for help. It took 2 hours for them na na may papuntahin. May doktor doon, ayaw papasukin. So ano gusto niyong maramdaman ni VP Sara? Isang kaibigan yan. Hindi lang basta kaibigan, matagal niyang kaibigan at empleyado niya. Yan ang leader. May malasakit sa kapwa. May gagawin ba nila yan? Babantayan ba nila? Babantayan ba nila yan? Hindi. Yung trauma na ginawa, kasabi nga drama, gusto ko nga po, sana magsalita yung nanay ni Atty. Lopez. Sana po magsalita. Hindi nyo maintindihan kasi may pera kayo,
may pera kayo, mayaman kayo, you think you're powerful. Wala akong pinaka-powerful dito sa buong mundo kundi ang Diyos. Kaya kayo lahat tatamaan na kayo ng latigo ng Panginoon. Yun lang po. Miss Katibinan, final question na lang po. Last na lang. Nung na-interview ko kayo ni Maharlika, ang sinabi niyo ho, na meron kayong hawak na USB kung saan ikwento mo lahat yung pagkakilala at pagsasama ninyo ng dati ninyong boyfriend. Kasama po si First Lady Alisa Aranita at saka si Bongbong Marcos. Kailan niyo po yan ilalabas? Meron na may hawak, lalabas na yan soon. Yun lang. Please sagot. Last question, Miss Cathy. Kaya yung sa mga nagko-call na ilabas ko na, let me do give me my time. Yes. Hindi ko tayo pwede magpadalos-dalos. Alam mo yun? A friend of mine even told me, yung hawak mo, Cathy, can put this administration down. So yung sinabi niya, kaibigan ko yan sa Congress. So ako, gusto natin, dati pa natin gustong ilabas, pero meron nang may hawak. Meron nang may hawak. Okay. So last question, Miss Cathy Binag. Pagaling po ito, walang iba kundi kay Plasmo Filosofo. Okay, boss. Ay, Miss Cathy, magandang gabi po. Magandang gabi. Alam niyo mga kababayan, dahil po sa tapang ni Miss Cathy Binag, palakpakan muna po natin. Na siya ay lumantad kahit na po ang kalaban ay isang presidenteng bangag. No, lumantad po siya, nagpaliwanag, siya po ay naka-impluensya ngayon at nakakuha ng inspirasyon ang mga biktima ng droga. No? At meron na pong isang sumabay kay Miss Cathy Binag. No, yan po ay nagngangalang si Miss Yumi Santiago na aking kababayan sa Bataan. Maisog din po siyang lumabas at nagsiwalat kung ano ba ang buhay ng isang naging biktima ng droga. Ang tanong, Miss Cathy Binag, Ano? kung sakali ba na mas marami pang may inspire sa inyong matapang na paglantad at kayo ay hingayating pahunahan na magsilabas at manawagan sa ating gobyerno ng isang masusing investigasyon, titindigan niyo ba ang mga biktima ng illegal na droga? Sa tingin mo ba, Placido, hindi ko titindigan? Sasagutin ko na yan! Oh! Yes! Nananawagan ako sa kapwa ko, biktima, pamilyang na biktima ng mga gumagamit ng droga, namatayan dahil pinatay ng adik, namatayan dahil pumasok sa pagbebenta ng droga ang kanilang kapamilya, ang mga nabiktima ng mga adik na nahagahasa, naharas, at nasira ang mga buhay dahil sa pagdodroga, sabayan niyo po kami. Nandito po ako, tutulungan ko po kayo. Kahit maghirap ako. Palakpakan po natin si Miss Cathy Binag. Kaya Miss Yumi Santiago, kami po ay nananawagan, may partner na po tayo, kay J.M. Morales, nandito na po ang mga gagawa ngayon ng panibagong hearing pagdinig sa Senado at Kongreso. Palakpakan po natin, anti-war on, anti-illegal drugs, pro-war on drugs, Miss Cathy Binag. Palakpakan po Yes. natin. Umisahin po Maganda natin. po ang ginawa ni President Duterte na paglalaban. Thank you po. I love you also. I love you. I love you. Ay, from Canada. Wow. Thank you so much. Ayan. Maganda po ang ginawa ni President Duterte sa war on drugs. And again, sabi ko, hindi ko tinatanggal yung gusto, yung kasabihan or yung paniniwala na ang tao ay may pagbabago. Pero, nung panahon na yon, those are the safest year of our lives. Kasi takot po ang tao. Ultimong politician, takot magnakaw. Ang military, talagang ang dignidad nila, mataas ang kapulisan. Binigyan niya ng integrity, nilabas niya kasi for the longest time, nababoy ang kapulisan at sundalo. And you know, there's a lot of, marami po tayong pulis at sundalo na matitino. And talagang inayos niya. And kaya ako, you know, sometimes bakit mo pinagtatanggol yung pulis at sundalo? Kasi ako naniniwala, hindi lahat. Ginagawa nila yung trabaho nila, pero pag dumating ang panahon na kinailangan talaga nilang lumaban para sa atin, they will do it. I believe in that. Kasi ano nila yan? Yan ang kinasinumpaan. Tungkulin. Ganun po sila. Maniwala po kayo, magbigay lang po kayo ng
konting pasensya sa kanila kasi, ang hirap din po ng kanilang kalagayan. Pero sa patuloy nating pagdadasal at paniniwala sa Panginoon na ang kasamaan ay hindi mananalo sa kabutihan, tayo po ay mananalo. Di po ba? Yun lang po. God bless everyone and good night. Kati Binag, nasa Pilipinas. Thank you sa suporta po. God bless, guys. Okay, publicly announce anytime. Lahat, baka ilang minuto lang mula ngayon, we try to reach out. Sinusubukan namin i-contact ang ating mahal na Bibi Inday Sara upang marinig nyo ang kanyang mensahe.